Number 1 na pull-up time per wala. Kaya mga associates sa Christmas. Number 23 from the downtown. Wala yung nilatoy. Number 24, Pineda. Jesus from the downtown. Di maksimal, ang gusto pinakawalan po. Last meeting na sister, last number 2. Halina. Sa kanila po ako magpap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 
niya. Ay, nalulungkos niya naman siya. Ay, si Bastian. Parang siya nalaglagan. Naglagisnan. Gisnan din ba? Napasa na tayo buhay niya. Wala na tayo niya sa parang Ito, Jesus. Pasa basket. Six for the top. Three! Right, number 6 for Campo. Sabi ko na reward ba na kayo ang lang natapok kay Jesus. Binubad ba? Yes. Jesus. James reward ang mga reward. Dahil daw siya na number 30 Perez. Baseball passing to sa number 31. Yes. Trying to take number 21. Check out sa nagagawa tayo. Number 1, Patrick Galidero, yes. Number 35. Pass to Guevara. Yes, number 38. Right up the blue bag on the black leg of yes. Matagal nagtrabaho bilang Pampanga Delta player. Number 13, Perez to be up on the downtown with yes, number 21. Yes, number 21 again. That's break line meron. Ligtaw ang atake pass to number 21. Jake Figueroa wala number 21 sa pangalawang pagkakataon ng yes. Gamit na kay number 21, Jake Figueroa. And stop the ball. From the downtown, 3. Recollection namin. Sa Paris Guard, ito ba siya? Hindi ko naman siya. This is live from Florida. Balik dito sa ating Bangalore. Then from
Big now 3. Bilang secret naman. Nada sa PS para kay Aranzo. Aliang, 20 seconds na. Pinababayaan na bakit may itab lang. Yes, yes. Nalari sa next update para kay Juan. 10 seconds, number 10. Robert Nelson, 3. Para kay number 10. Christian Manuel, 5 seconds. Kane. Christian. Gagawin pa sa ang lalabon ng laban. Why for the back? Yes, para kay Patrick Gallagher. Our back. Score for the first quarter, 32-20. Alonso ngayon, number 28, second quarter. Alonso. Wala ka ng Pilanes. Another Patrick Gallagher, yes. Ayan. David Blessings. Katie, a pull-up jumper, yes, para kay Katie. Blessings. Number 13, Karen Perez. Stick down, Robin Nelson. Let's stick down, 3. Number 10, yes, number 10. Christian Gallagher. Warriors, Austin. 10 on the shot clock. Nandang po po ang nakapin sa akin kasi nakapin po na. Kung na sa APS. Copy number 13. Yeah. Number 2. 40-34, kapag ng Animo Florida. Number 10, yes. Copy number 10, Christian Gallagher. Tingnan po tayo sa mas specific wala pa. Dito sa Gallagher. Dahil na 2023, nagdagdag ang ball na nakita. Magandang 11 minutes and 16 seconds. Dapat na lang ang chance to go with the ball. What a foul! Sa bayan ng Magala. Number 14, number 13 again. The pull-up jumper, wala. Everyone number 21. Yes, let's basket para number 21. Pigo. Number 28, Alonso. Pass to David. David pasok to, number 4. David Jesus, pass to number 4. Number 19, Carmen downtown. Number 13, Pedro, from the downtown, Mario, Perez, 3. Score natin, 40-42, dapat ng 5. After the back, Perez. Sumali wala naman ang 44, yes, bakit Mamaya, pag-aaral ko yan para hindi ko Christian. hindi siya nababasa. Ang may hawak ng bola namin Christian. Alonso naman ngayon. 10 on the shot clock. Alonso, yes, number 28. Christian. Alonso. Down to 5 to shoot. Nagkapasahan yun ang collective doon. Nung 10 on the shot clock. From the downtown, wala. Ito pa yan. Number 13, Agaw. Another press, number 2. Jesus. Countdown. Seconds for the second quarter. Yes. 30 seconds. Another bad pass. Diana, pass to Jesus. Basket is down. Number 89 down.
quarter score natin. Ikaw, nasa kailangan, nasa mga from the outside, Pineda, Let's go, Pineda. Number 8 na Reds Pineda, Carla Perez. Perez, hindi mahapon ang bago ng mga Flowers. Perez. That's all niya, number 7. Atake. Wala rin. Ikapos mo bago naman ang ginaging tao sa mga Score them at 60. Yes, by Hudson. 80 pesos. First one up. Sudah Christian Alonso. Number 9 moved up to the upper man, brought it out to Square David, but it's a couple. Tingnan natin ang una dito dahil first one, yes, David Brown. Maharap ko pa na naguna pa rin ako ng chapter, yes, number 13. Marlon Perez. Five seconds. Number 77.
And the foul will be called on for 19. Doing again his job is vicious player. Come back to work. 4 seconds. Okay, running the foul, Shout out. first one's good. The second one, yes, 2 out of 2. And that's the end of the third quarter. Ano sa mga mabigyan ng pick na kami at sa rest. Wala. Gandang pasa ng kainin. Number 21, wala. Number 7. Isa pa. At may follow na tawag pa ng tawag. Pang-apat na yun. Hindi ka nila ng pagkakas. Don't think so. Hindi tatlong tayo kayo ha. Salvador, yes. Okay, Harvey. Salvador. Alang sa team's captain. Alang sa mahal sa ating Palinakura. First one, yes. Balik Cristian Alonso. Alvin Ramos. Mayroon sa bayan. Mabitin naman ko lang kung ano ni Katie Jesus. According to Warren, there's a resell. First one, yes. Katie Jesus. Ang hirap masahin, boss. Pinena na sa pinaka-pinagdaw. Ang sa Kampang Cancer Slumba. Number 13, Pinelas. Pina. Paula Pinelas. Remaining time 6 minutes and 23 seconds. Score natin 19-76 na rin apat ang malalaman. Katie Jesus na pangalalit. Ating napupas. Pascal is coming. Foul over the Aaron Thomas. Walang tira sa pangalaman. Alex Basket. Tapos sa pangalaman at hindi manatang tayo ang dito. Ang pangalaman at pangalaman is score natin. Yes, good. 10 on the shot clock. Tries to pass. Mas maganda yung hawak ng bola ng 10 on the shot clock. Yes, Paula Pinelas. On the shot clock. Paula. Passing it to the one of Pinelas. Yes, Pinelas. Ang sa basketball ng Goy, big ball. Big ball. 3 minutes and 15 seconds. Robert isang timeout po lang. Florida, dalawang timeout na pa. Pakulang. Nakakalusot. Yes, mga kay Harvey Salvador. Harvey Salvador. Perez. Gandang pasa. Charles Silva. Rocky downtown. Wala. Number 21 is at 2 points na ba yan? Okay, may drop. Now 2 minutes 17 seconds. 10 on the shot clock. Alviaco. Yes, I think it was shot. Alviaco. All players. 10 on the shot clock. Cabo 3. Number 1, Camille.
Jesus. Number 21,